yun po, no, what's up sa inyo mga kamoto. So, tsaka po. What's up? Dito tayo sa Bani. Nandito tayo sa Bani East Integrated School for the Xfinity Automoto Show. Ang date ngayon is May 14. May 14. Ayan, narinig nyo, pinapractice na nila yung mga termots nila, no? Ayan, dyan yun, mamaya pa yan mag-i-start. So, in the meantime, gala-gala muna tayo dito. Ayan lang ulit. Welcome to Gear Moto. Please like and subscribe. Kasama natin si Sir, pangalan mo Sir? J-Mark po. Sir J-Mark. Happy birthday. Happy birthday. Sa kanya. Ayan. Venue na to. I would like to greet you a happy birthday and I wish you the best of everything. Sir J-Mark, happy birthday. Thank you po. Thank you. So yun, kasama natin yung kabarangay namin si Boss Christopher. Shout out. Hello. May shout out ka? Wala. Shout out kay Master Kyrios. Yo, shoutout sa mga master natin na nakasubscribe kay Gear Moto. Like and subscribe sa Gear Moto. Thank you, subscribe din kayo sa kanya. Thank you.
favorite part natin dito. Yeah, boy. Photo shoot with the model. So dito si Sir Joshua. Siya yung photographer. Shoutout sa Photo Hub. Ayun siya. 3, 2, 1, go! So dito na tayo sa 7-Eleven Alaminos. Umuwi na ako kasi gabi na rin. Magsi 7:30 na, tapos ang ingay dito sa video. Nandito na ako pero nagre-ring pa rin yung tenga ko. So bale shoutout kay Kyrios TV, sa Xfinity Babes. Di ko alam yung pangalan eh. Basta shoutout sa inyo. Kay Sir Joshua ng Photo Hub. Tsaka sa Xfinity Production kay Tito Mon. At basta sa lahat ng staff ng Xfinity. So yan. So bili tayo ng ice cream. Ayan. Gago! Thank you, ma'am. Sorry, mama. Bigyan ko na lang kayo ng sticker. Magkano po? 20? 15?
Shout out kay ma'am. Ma'am, ano pong pangalan nyo? Pa? Robilyn. Ano kapangalan mo yung pamangkin ko? Thank you ma'am, Yun. May sa 7-Eleven. Tapos binigyan ko na rin sila sir ng sticker. Sir, ang pangalan niyo sir? Jason sir. Sir Jason. Hello. Shoutout kay Sir Jason. May shoutout kay sir? Wala. So, yun, salamat sa panonood. Don't forget to like, share, and subscribe. Peace.